magyaw-yaw tayo. Magyaw-yaw ako ngayon dito sa taas namin at magre-repack ako nito. Ito, yan. Ayan yung mga hinugasan kong mga kadayot. Mga empty bottle ng sito. Ayan o, ayan. Sito at ito. Ito naman yung ay malalaki ito. May mga Sprite, mineral. Ayan. Kasi dinala na ko dito ng pinsan ko nito. Ito yung kulay yellow na dishwashing. Tapos ito naman color green. Tapos ito yung salahan ko. Sasalain ko dito. Dito ko siya sasalain mga kadayot para kung matapon o may butas, dito malalagaran. Ayan. Bakit na ako matumba? Ayan. Ganyan talaga ang discarding nanay mga kadayot. Kailangan din natin tumulong sa mga asawa natin para sa ekonomiya. Para sa ating mga pangangailangan ng ating mga anak. Ayan. Ito yung mga sito. Ito yung lalagay ko. Ayan, mga kadayot, samahan nyo kung mag-repack nito, mga kadayot ko. Teka lang, itaas-taas ko lang to sa grid. Yeah. Para makita nyo. Ayan. Ay, tumba. Nahin ko muna ito para kita. So. Matagal nito First time ko lang mga kadayot mag-repack ng dishwashing. Buti malaki yung malaki yung butas ng ng imbudo. Ayan. Ayan. Ayan, habang hinahantay ko na mapuno yung lagay ng sito, ayan, magkwentuhan po muna tayo. Magyaw-yaw muna tayo, mga kadayot. Ayan. Kasi, mga kadayot, bago kasi magpandemya, yung wala pang pandemya, talagang mahilig ako ganyan, magbenta-benta ng kung ano-ano. Tapos, yung, di ba noon may face-to-face pa, yung pumapasok pa yung mga bata face-to-face. Ayan. Malaki yung, parang, yung kinuha kong punan, yun nagre-repack ako ng mga popcorn. Tapos, nag-aral pa nun yung kapatid ko. Pause na naman kasi ako. Lagi kasi akong pause. Yan, ganyan na talaga boss ko. Ayan. Nag-aral pa nun yung kapatid kong lalaki. Yung kapatid kong lalaki ng college. Tapos, nire-repack ko yun, tag 5 piso yung popcorn. Tapos, pag uwi niya, yan, may kita na kahit kunti tuwang-tuwa na ako noon. Ganyan talaga kapag gusto nating kumita, kahit maliit lang yung kita natin, tuwang-tuwa tayo kasi pagkahapon meron tayong bibilangin kahit barya-barya lang. Kasi sa panahon ngayon ng pandemya, kahit nung hindi pandemya, ayan, hindi na kasi uso yung babae na yung parang nag-aantay ka lang sa bahay. Yung inaantay mo lang yung asawa mo kung ano yung bibigay sa'yo. Diba? Kasi, aminin natin sa hindi, yung masakit talaga sa sa kalooban yung magigita yung diba, yung sabi sa Manila, narinig ko sa kapitbahay ko nung nakatira pa kami sa Manila sa squatter na sabi nila na palamunin ka lang, yun. Yung kasi yung ayaw ko talaga, kaya simula ako nag-asawa mga kadayot, hindi ako yung sasabihin natin na mag-aantay lang ako sa asawa ko, hindi. Kahit yung baby pa yung panganay ko, ganun talagang ginagawa ko kahit sa Maynila pa kami nakatira, talagang mahilig ako magbenta ng kang ano-ano, kahit anong mabenta ko na mahila ko, sapatos, tsinelas,
bag, o sabon, o kahit anong pwede kong ibenta, binibenta ko talaga yan. Para kahit pa paano, kung ano man yung bibiliin ko sa anak ko na hindi kaya nang ibigay ng asawa mo, maibibigay mo kasi parehas kayo nagtutulungan. Kasi yung kasing mag-asawa na nagtutulungan, mas kahit pa paano makakapundar kayo pa unti-unti. Pero kapag kadalasan kasi pag hindi naman kalakihan yung sahod ng asawa nating lalaki, hindi talaga tayo makakapundar agad. Kaya mas maganda ng magtulungan yung mag-asawa. Ayan. Ayan mga tip ko sa mga bagong mga mag-asawa. Ayan. Mas maganda yung nagtutulungan. Ayan. Hindi pa rin napuno. Sa tagal ng daldal ko at ng yaw-yaw ko dito ay hindi pa rin napuno. Mabagal. Ayan. Ayan, di ba? Lapit ko sa inyo. Ayan. Nilagay ko lang kasi siya sa may mangkok kasi in case na butas yung butter, hindi matatapon yung dishwashing. Ayan, puno na siya. Sakto na siya. Ayan. Okay. Okay, mga kadayot. At ngayon ay tatakpan ko na po siya. Ayan. O, diba? Ganun lang ang refill ng mga bottle sa dishwashing. Actually, first time ko to sa dishwashing. Kasi hindi naman mga ganito yung binibenta ko dati. Karamihan ng binibenta ko dati, mga damit, mga gamit talaga. Gamit sa bahay. Hindi sabon. So, yan, maglagay pa ako mga kadayot. Kasi, malaking bagay mga kadayot yung mga patapon ng kagaya nito. Mga empty bottle ng sito, mga mineral water. Ayan. Yung iba nitong empty bottle, binigay sa akin ng pinsan ko. Shout out kay Ate Millie. Thank you sa pagbigay sa akin ng mga empty bottle. Tapos, yung iba doon sa kapatid ko, hiningi ko. Mas mabilis siyang bumaba, mga kadayot, kapag katinutok, ginaganon. Kasi malapot siya. Strong. Bango niya. Ang bango. Tig-isa lang muna kinuha ko nito para kung in case maubos, saka na ulit ako kuha. Gusto ko pala mag-thank you mga kadayot sa mga luma at bago kong subscriber. Thank you po sa inyo. At sa mga hindi po nag-skip ng ads, thank you po. Malaking bagay po yun kasi napakahirap po talaga abutin ng revenue kasi may kuta nga tayong $100. So kapag hindi kasi yun naaabot, hanggang sa maabot mo yun, abutin pa yun ng kagaya nakaraan, 5 months. 5 months ako bago sumahod ulit. Ayan. Kasi hanggat hindi nyo po naabot yung revenue, hindi kayo sasahod. So, kaya yung ayan, paalala ko lang sa mga baguhan dito sa pag-YouTube at sa pagbablog. Yung pagbablog po, lalo kagaya sa atin mga small YouTuber, hindi natin yun maaasahan. Hindi natin agad maaasahan yung sa pangangailangan natin. Kasi yung pag-YouTube kasi parang libangan lang to. Parang libangan lang siya at the same time, parang may alkansya ka lang na naiipon siya na naiipon sa account mo. Yan, kapag wala ka, di may makukuha ka rin na revenue. Ayan. Pero, maliban na lang po, hindi kasama doon yung mga sikat na vlogger. Kasi yung mga sikat na vlogger, kagaya kay Rapi Tulfo, mga ganyan, kay Ivana Lawi, sa mga basta kahit sinong sikat, yung mga abuse nila, hindi bumaba ng 10K pataas. Kada upload yun mga kadayot. Kapag hindi bumababa ng 10K views yung kada upload nila, ayan, medyo okay yung sahod nila. Kagaya sa atin na, minsan lang tayo nakakatsamba ng viral or ng malaking views. So, paunti-unti lang siya hanggang sa mabubuo yung quota namin na
$100. Kaya thank you po sa mga hindi niyo pag-skip dahil kahit pa paano makatulong po yun. Ayan, malapit na, pangalawa ko na ito mga kadayo. Kaya dapat yung pagbablog natin sa natin mga small YouTuber, enjoy lang po tayo, happy-happy lang, sabi ni Ate Mahal. Ayan, happy-happy lang tayo. Sa pagbablog, mag-enjoy lang tayo. Kasi parang gawin natin itong hobbies. Kasi ako, hobbies ko na talaga to. Kasi parang hindi na kumpleto yung araw ko na hindi ako nag-YouTube, ganyan. Kahit hindi ako mag-vlog, kailangan nakapag-YouTube talaga, kahit pa paano. Ayan. Abangan nyo pala mga kadayot yung next week. Ayan, next week hopefully makapag-collab ako sa aking kaibigan. Shoutout kay Janie Del Prado. Ayan, shoutout sa Sisi. Ayan, see you soon. Ayan, kasi nag-PM siya sa akin. Tapos nag-usap kami. Ayan na, magkita kami para chika-chika at mag-collab na rin. Ayan, excited na ako sis. Ayan, kasi maganda talaga. Marami tayong magiging friendship dito sa pag-YouTube natin. Ayan mga kadayo, tapos na po ako mag-repack ng dishwashing. Ito na siya. Ayan. Ililipat ko siya dito para mabilang ko yung malalaki. Ayan. Ito yung malalaki. 2, 4, bilangin natin. 6, 8, 9. Ayan, bali ang na-refill ko ay 9 na malaki. Tapos yung sa sito, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15, 16, 17. 17 na maliliit sa sito. Ayan. Bali, 2 galon yun. 2 galon yung refill ko. Yan yung na-refillan. Ayan. Ito na po yung aking mga na-refill na dishwashing. Ito yung, siyam na tag to 30, tapos 60 na tag to 20. Ayan. Okay na yun yung mga kadayat. Kahit kunti lang yung kita, basta makakaraos tayo sa araw-araw. Ayan. Bago ako umalis, bago ako magpaalam sa inyo mga kadayot, sana po huwag niyong kalimutan mag-subscribe at pakihit na rin po ng notification bell para updated kayo sa mga bago kong vlogs. Ito po ang inyong kadayot.